Okay, so pwede na natin i-define yung number 1, seismic along positive x, positive eccentricity. Sige ba, paki-highlight and then add. Gagamitin natin seismic definitions, seismic loads. Seismic loads. Then makikita nyo dito, meron tatlong factor dyan. So first, yung factor for direction. Okay, so syempre, number 1 natin, seismic along positive x. Then automatic, x direction. So positive x yun, so automatic, positive 1. Okay? Kaya lang gagamitin natin positive eccentricity. So i-check natin to, multiplying factor for accidental torsion. Yan. Then, ang factor natin doon, 5% ng eccentricity. So, 0.05. 0.05. 5%. Okay, so ito yung i-multiply niyan sa dimension ng building. Yun yung E nung seismic. Okay, kaya lang po, meron pa siyang isang torsion na i-consider. Kasi po, once na kinonsider niyo po yung accidental torsion, required na i-consider niyo po yung natural torsion. So, ano naman yung factor for natural torsion? Usually, positive 1 lang yan. So, ang reason kung bakit positive 1 yan, yung natural torsion po, nakukompute yan po yung difference between center of mass at center of rigidity. Kung magkaiba sila ng location, yung eccentricity na yun yung magkakaroon ng, wala pang lateral load, magti-twist na yung building. Kasi meron silang natural torsion. So, kaya 1 lang yung factor kasi yung 1, i-multiply nyo lang niya sa difference ng center of mass, center of rigidity, yun yung eccentricity. Okay, unlike dito sa accidental torsion, itong 0.05, yung 5%, si code lang po yung nag-suggest na 5% yan. Okay, so wala siyang basis for calculation kung paano na-compute yan. Okay, so yan na po. Yan to yung para sa load case number 1. Ano papalitan lang, yung sign lang po nito. Ito, tsaka ito. Ito pong natural torsion, always positive 1 yan. Okay, add. Then, tapos na kayo sa load case number 1. Okay, then huwag nyo na i-close to. Huwag nyo na i-close yung load item. Click nyo na lang yung load number 2. Load number 2. Okay, so punta kayo sa seismic loads. So, load number 2 nyo, positive x pa rin, pero minus E na. So, mangyayari, magiging minus 0.05 lang. Pero positive 1 pa rin yung natural torsion. Okay, so ito lang po na bago. Okay, so na-guess nyo na po siguro yung format natin. So, yun lang yung ma-manipulate nyo. Siyempre, pagdating nyo sa number 5, magiging z direction lang. Okay, sige po, paki-continue. Minus, ayan. Minus 1 yan. Positive. Always positive po yan, sir. Okay, number 4, negative, negative. Yan, Z direction po.
Hindi ba, sir? After pa ng loading, sir. Okay, then last one, minus minus along z direction. Nine zero. Nine. Okay, so tuloy natin number 9, dead load. Okay, so add tayo. Ang gagamitin nyo, na-define nyo na yun sa reference load. So ulitin nyo lang yun. Gagamitin nyo lang po yung repeat load. Repeat. I-repeat nyo lang yung reference load. Reference. Okay, then pakaselect nyo lang itong R1. R1. Tapos include nyo lang doon. Pero this time, gagawin nyo na siyang negative 1. Downward na lahat ng direction. Okay, so kaya kailangan positive lahat po dun sa reference load. Para pag negative 1 ka dito, kahit nakamas ka, negative 1. Okay, so paki-add and then close. Check nyo po, click nyo yung reference load, click nyo to. So ayan, downward na sila. So, umuulan eh. Okay, by the way, pansinin nyo po, pag nilik nyo po yung UBC, may mga UBC, hindi nyo siya nakikita. Okay, so, kasi ano siya, hindi nyo siya makikita hanggang hindi nyo na-generate yung analysis. Yun yung UBC. Okay, so next, live load. Okay, so syempre, yung live load natin, nandun lang naman yung sa second floor, yung live load na to. So, ano lang yan, floor load lang yan para dun sa classroom, dun sa corridor, and so on. So, para mas mabilis, gamitin natin ulit yung groups. Paki-on yung group, Control G. Control G. Okay, so mag-add tayo ng additional group. Sige po, create. Control G. G. Create. Mag-create tayo. Create button. So, group name natin, tandaan nyo po, yung group name po is bawal ang space. Okay? So, para siyang material name, bawal ang space. Yun lang naman, dalawa lang naman na yun. Okay, so group name, unahin natin, classroom. Okay, so no need na po maglagay ng underscore dun sa start. Automatic yan magkaka-underscore. Then, select type. Ang ibig sabihin po ng select type, kung saan mo siya ilo-load. Yun yung ibig sabihin nun. So, i-load natin siya sa floor. Classroom, then floor. Then, okay. Okay, so create tayo na isa pa. Corridor. Corridor, and then, naka-load ulit yun sa floor. Then, okay. Then, isa pa. Create kayo ng next. Yung CR. Yung stair, na-group na natin kanina yun, ginroup natin siya as beam. Iyon yung ST dito. Okay, so yung type natin for CR, floor. Floor load ulit yan. Then, okay, so yun lang. Then may ano po, may parenthesis nakalagay, unassigned. So i-assign natin yan sa lahat ng beams na may kinalaman dun sa groups na yan. Okay, so paki-isolate nyo yung second floor kasi doon natin sila i-assign. Second floor. Then plan view. Okay, so yung classroom, ito lang po yung classroom natin. Simulan nyo dito. Hanggang sa labas. Yan. Then, associate lang po. Click nyo lang, associate. Para ma-assign. Second floor ng natin. Hindi sir. Ano to? Classroom. Oo. Yung in-isolate ko sir? In-isolate ko sir second floor. View lang po. View selected objects only. View selected objects. Apo. Then plan view. Okay na. So, ito po yung classroom. Then, corridor. Corridor. Siyempre, ito yung corridor na. Then, kasama to. Part to ng corridor. Associate.
Kung nagkamali po kayo, meron dyan associate to list, equivalent yan ng edit list. Okay, then last one, yung CR, ito lang po yung portion na yun. Yung maliit lang na to. Yan. Associate. Okay, so review po natin. Create nyo yung classroom, then highlight. So, ito yung classroom. Classroom, then highlight. Then corridor, highlight. So, ayan. Then CR, highlight. Ito naman. Tandaan nyo po yung groupings natin, ginagamit natin sa loadings. So, careful kayo pagdating dito. So, lagi nyo siyang i-double check. Okay, so, ito pang double check po yung highlight. Yung mga yan. Okay, so double check na lang. Okay, so pwede na natin puntahan yung number 10, live load. Okay, so add tayo ng floor load. Floor load. Okay, and then instead of range, gagamitin natin group. Okay, then yun po, select nyo lang yung classroom. Ilagay ko na sa inyo sa design criteria yon. So, 1.9 kilopascal yung classroom. So, negative, 1.9. Kailangan na po ng sign kasi nasa load cases details na tayo. Then, paki-add. And then next, corridor. Corridor sa elevated floor. So, meron tayong minus 3.8 kilopascal. Patch ko lang kung 3.8 pa siya. Tama, 3.8. Okay, then add. Then CR, 2.4. 2.4. Minus 2.4. And then add. Okay, hindi pa kayo tapos. Kulang pa yung live load. May live load din po yung stair. Malimutan nyo, may stair kayo dito. Okay, so syempre po, yung live load ng stair, yun din po yung live load ng corridor. So 3.8 kilopascal. Pero, since ano po, na parang one-way load lang, itong beam nakapatong dito sa beam na to, tsaka sa beam na to yung stair. So gagawin natin, convert natin sa line load, tapos di-divide natin dito sa dalawang beam. So yung 3.8 kilopascal, multiply nyo po sa distance nila, 3.95, then divided by 2, ilan po? Okay, so 3.8 times 3.95 divide 2. So 7.51. Okay, 7.51. Ilo-load nyo po yun as member load. Kasi nga po, ginroup natin yung stair as beam. Load siya as beam. Okay, then uniform force, lagay nyo lang sa W1 minus 7.51 GY. Then, add GY, sir. Okay, so pag-close. May question mark po yun. May question mark. Okay, so i-assign nyo muna ulit sa isang beam yan. Kahit sa ang beam, so assign ko muna dito. Yung madaling makaklik. So actually, tapos open natin yung STAAD editor. Papalitan nyo yun ng _ST kasi yun yung group name niya. Okay, sige pa. Editor, edit menu, edit input command file. Tapos dito po sa outline, nandito sa left side, double click nyo lang po yung number 11, number 10. Load number 10. Load 10. Ayan. Ito yun. Makita nyo, member load. Ayan yung 7.51. Minus 7.51. Ayan, kita nyo? Palitan nyo lang to. _ST. Ito sir, makikita nyo to. Double click nyo sir yung load 10. And then under load 10, nandyan yung floor load. Tsaka member load. Yung member load yung papalitan natin. Yung nasa baba na. Ayan, yung number na yun. Palitan nyo ng group name.
Ito type lang sa... Type mo na. Underscore ST. And then, paki-save. Then, okay na. Tapos, tayo sa live load. So, pwede nyo i-check. Pwede nyo i-check yun. Ayan, so nakaload na yun, automatic. Okay, so punta tayo sa number 11, roof live load. Sa roof live load, ito na yung reactions na manggagaling dun sa truss. Okay, so nandito yun sa top. Pero before kayo mag-copy-paste ng reaction, meron pa tong nakapatong dito na roof. So, ibig sabihin, itong top chord, meron pa yung line load. Yung live load nyo kanina sa truss, i-divide nyo lang sa 2. So, bakit i-divide sa 2? Kasi half na lang yung tributary, kalahati na lang. Okay, so kanina meron kayong 4.6, so magiging 2.3 na lang dito. Okay, sige, sa number 11, mag-add muna po kayo ng member load. Uniform force, minus 2.3 kilonewton per meter. Then, GY. Okay, then nakagroup na rin yun. Ang group natin doon, TC, underscore TC. So, paki-assign nyo muna sa isang beam. Okay, so pag naka-assign na, same process. Balik kayo sa STAAD editor, palitan nyo po yun, underscore TC. Load number 11 naman po. TC. Okay, so yun po. Paki-save, then paki-close. And then, kakopy-paste na natin yung reaction from Excel. Okay, so tuloy natin. Paki-open po yung Excel. And then, nakita nyo po yung format natin. Yan lang kailangan nyo gawin. May drop-down sa column J. Click nyo lang yung drop-down icon. Yan. Kailangan natin i-copy, syempre, yung live load. So, paki-unselect nyo lahat yan. Ang i-check nyo lang yung number 2, yung live load lang. And then, okay. So, yan. Live load na. Ang i-copy po natin, simula dito sa joint load, yung word na joint load, hanggang dun sa pinakadulo, MZ0. Copy. Okay? Load number 2, live load. Okay, balik tayo dun sa STAAD.Pro. Siyempre po sa STAAD editor natin yung ipipaste. Paki-open na po ulit yung STAAD editor. Load number 11. And then paki-paste po yung kinapin nyo sa Excel after po nung underscore TC na line. So enter kayo. Saka nyo i-paste. Control V. And then, paki-save. Tapos yun na. Naka-load na yan. Pwede nyo na i-close. Hindi nyo na po kailangan i-delete yung minus. Doon lang yun sa reference load, doon lang sa mass. Okay? So dito as is na yan. Okay, so paki-close. Then check nyo po, naka-load na po yung ano nyo. Roof live load. Then tapos na kayo sa load number 11. Number 12 na. Wind load. Okay, so number 12. Mag-add tayo ng wind load. So, wind load po yung gagamitin nyo. Kanina sa truss, sa load number 3, wind yung ginamit nyo, pero ang niload nyo, member load. So, ngayon gagamitin natin yung wind load. Mayroon silang common misconception dito sa loading kasi minsan, pinamanual po nila yung pag-load. Hindi nila ginagamit yung definitions. So, kinocompute po nila yung line load, tapos ginagawa nila yung line load sa column. Mali po yun. Kasi yung mga lateral load po, wind load seismic, hindi po yun naka-apply dun sa vertical. Sa diaphragm dapat ina-apply yun. Sa level ng slab.
Okay, so mas better po kung yung line load nyo i-convert nyo sa point load, i-point load nyo po dito. Okay, so yun sa manual, ganun dapat. Pero since ginamit natin to, automatic na to. Ipo-point load nyo sa level ng diaphragm. Okay, so gagamitin natin wind load. And then by the way, yung number 12 po is papuntang positive X, papuntang positive direction. So ang i-add natin dalawa. Windward dito, tapos sa kabilang wall, leeward. So dalawang type. So unahin natin i-add yung windward. So pagdating niyo po sa wind load definition, kailangan niya ng tatlong parameters. So yung una, yung magnitude ng pressure, which is dito dyan sa select type, dito nyo pipiliin. Makita nyo may drop down. So 1, 2, 3, 4 yan. Ito po yung apat na define nyo dito sa wind definitions. Yan. So 1, 2, 3, 4 doon. So kung paano yung arrangement dito, ganun din yung arrangement doon. Okay, so syempre ang kailangan natin windward. So windward X, type 1. Diba? Type 1 yun kanina sa definition. Okay, next parameter. Kailangan niya pong malaman kung saang wall niyo siya i-apply. Dito naman yun sa mga selections na yan. Yan. So, and nandyan yung windward face, nandyan yung leeward face. So, syempre, naka-apply yung una sa windward face sa X. So, ito na yan. Okay, and then last parameter, kung saang direction daw siya naka-apply. Papunta ba siya ng positive, papuntang negative. Dito naman yun sa factor. Okay, so yung number 12 nyo is papuntang positive X. So, tama po yung factor nyo, positive 1. So, ito na po yung windward along positive X. Paki-add na po. Kung hindi nyo lang alam sir yung kung paano gamitin itong tatlo, meron ditong kung paano yung direction, kung paano i-apply. Okay, pero baka malito pa kayo dun, sundan nyo na lang yung sinabi ko. Okay, so ito po meron ditong range. Ito po yung isang option dun sa exposure. Di ba kanina po pina-ignore ko sa inyo? Kasi gagamitin natin tong range. Kaya lang since hindi pa natin alam kung saan ba tatama yung wind load, kung tama ba yung tatamaan niya. So, i-ignore muna natin yan. Kapag zero po lahat yan, ibig sabihin niya, naka-expose yung buong structure. So, i-edit na lang natin kapag chinek natin. Okay? Sige po, paki-add muna. Then, yan na po. Meron na kayong windward. Paki-close muna, check natin kung tama yung application ng windward. Paki-close. Then, paki-click nyo yung wind load. So, yan, naka-load. Kung yung floor load po, ang requirements of floor load, kailangan closed polygon para magkaroon ng floor load. Dito naman sa wind load, kailangan makabuo siya ng portal. So, ito, portal. Kaya siya nagkaroon ng wind. So, hindi kailangan ng beam sa ilalim. Okay, so, tama po ba to? Yung application niya? So, mali. Kasi corridor to, di ba? Corridor po ito, walang wall to. Tsaka ito. So, dapat hanggang dito lang. So, dito na natin gagamitin yung range. Okay, so ayusin natin yung range. Double click na to, or kaya edit na, highlight yung wind load, tapos edit. So, ayusin natin yung range natin. So, syempre, walang problema yung along X. Walang problema yung along Y. Yung along Z, yung may problem sa range. So, ang range natin from 0, so kaya po pinapamove ko sa inyo yung origin doon. Para lahat ng coordinates positive na, hindi na kayo malito. So, minimum 0 hanggang dito, which is 7. So, 7 yung maximum. And then change po. Okay, so tama siya hanggang doon. Kaya lang po, natanggal yung dito. So, wala na kayong ibang choice kung hindi po mag-add ng panibagong windward na babaguhin yung range para lang doon sa triangle na yun. Okay, sige po, paki-close. Click nyo yung number 12, mag-add ulit kayo ng panibagong windward pressure. Pero ayusin natin yung range. Wind load. So, ganun pa rin po. Type 1, regular, X windward phase, positive 1 yung factor. Pero pa i-correct nyo na yung range natin. So, yung range na sa Y, mula po dito sa 6.4 hanggang dito sa taas, 8.9. 6.4 to 8.9 yung Y. Kailangan ba babaan mo natin kung yung 6.5 para sure na okay? Okay lang, pero hindi naman siya required. Basta sakto yung node mo. Okay yun. Okay, and then syempre yung X natin, okay na yung 0, 0. So sa Z na lang, sa Z. So simula po dun sa gitna, 4.75.
hanggang 8.9. 9.5, sorry. 9.5. Okay, then paki-add. Ano po? Then close. So, ayun na po. Naloadan na niya. So, tapos na tayo sa windward. Ay, pero hindi pa kayo tapos sa number 12. Meron pa pong wind dun sa likod. Yung suction. So, number 12 ulit. Then, add leeward naman. Papalitan nyo lang po yung type. Type 2 na siya. Type 2. Then, papalitan nyo po yung wall kung saan siya naka-apply. Doon siya sa leeward face. Sa X. Negative X. Okay, so type 2. Tapos negative X po Wag po kayo malilito dito sa sign na to. So, wala yung kinalaman sa direction. Ito po yung importante. Factor 1. So, positive 1 pa rin yan kasi number 12 pa rin kayo papuntang positive X pa rin. Okay, so hindi nyo pa ulit alam yung range. Pero actually, pareho lang yun ang ginawa nyo ditong range. Dalawa ulit yung i-add nyo. So, yung isa, may range tayo sa along Z na 0 tsaka 7. Add nyo na yun. Tapos huwag nyo muna i-close. I-add natin yung isa pang range. Babalik ko lang sa yung Y natin kanina 6.4 hanggang 8.9. Tapos dun sa Z mula po sa 4.75 hanggang 9.5. Para dun sa maliit na triangle sa taas. Yan. So add nyo lang. Then tapos na kayo sa number 12. Okay, so add and then close. Ayan, nakaload na yan. Okay, so papunta doon. By the way po, yung mga point load na yan, syempre pwede nyo rin pakita yung value, shift, then V. So kung mag-compute kayo manually, dapat ganyan yung i-load nyo doon. Kung gusto nyo, gusto nyo siyang computein manually, dapat ganyan yung mag-compute. Shift B. V, values. Okay, so tapos na tayo sa number 12. Number 13. Number 13 na. So yung 13, pabalik na yung wind load nyo. So yung factor nyo po, automatic magiging negative 1. So yun lang po yung gagawin nyo. Parehong-pareho siya ng number 12, pero negative 1 lang yung factor. Okay, so number 13, add wind load. One pa rin regular zero type 1. Ayun pa rin, kasi windward X mo yun. Tapos, ito lang mapapalitan yung factor lang, minus 1. Windward face. Okay, dalawa ulit yon. So, parehong-pareho lang po nito kung paano nyo ginawa to. Magiging minus 1 lang lahat yan. 6.4 po din, up to 8.9. Then, 4.75. 9.9. Ayan. Okay, then palitan nyo lang, gawin nyo siyang type 2. Type 2 negative X. Zero 7. Then 6.4. Yan, so check nyo po. Pabalik na dapat yung wind. Papunta na doon. Hindi pwede. Kasi from yung wind load na X minus 1, Answer. binaba ko lang yung negative X. Ginawa ko lang yung regular. So, kumbaga yung distribution niya sa akin, magkaiba. Ay, saan Magkaiba yung... baliktad. Ano sa rin ginawa mo? Okay, so number 14, papunta ang positive Z na, papunta na dito. Okay, so add muna natin yung wind load kasi medyo marami yung i-add na sa number 14. So add muna tayo ng wind load. Siyempre po, palitan nyo yung type. Windward Z na, type 3.
Baka malito po kayo dun ha. Type 3. Then naka-apply siya sa Z windward phase. Z. Tapos factor positive 1 kasi positive direction. Okay, so since hindi nyo pa alam yung range, add nyo muna yan. Tsaka nyo po i-check kung tama po ba yung application. So sa likod yun, tama windward. So tama naman. Kasi naka-close yung buong likod na yun. Okay, so pwede natin i-add yung suction. Nandito yung sa harap. Okay, so tandaan nyo po, railings po yung nasa front. Railings lahat to. Ay nandyan. So ibig sabihin, dapat dito siya. Sa grid line na yun. Tapos dito, stairwell to. So walang wall yan. Tsaka ito. So yung range nyo po hanggang dito lang po sa column na to. So from 0 hanggang dun po. 31.7 minus 4.7 yun. So 27. 27. So yun po yung gagamitin natin na range. Sige po, number 14, add tayo ng suction. Type 4 yung gagamitin nyo. Type 4. And then minus Z. Leeward phase. Positive 1 pa rin yung factor. Then ayusin nyo na po yung range nyo. So yung Y, kahit hindi nyo napalitan yung Y range, ang importante dito yung X tsaka yung Z. So X range muna from 0 to 27. Tapos yung Z, dito lang kayo sa 7. Huwag nyo pong gawing 0 to 7 kasi magkakaroon po ito yung likod. So dito lang, minimum maximum 7, pareho, 7, 7. Para magstay lang siya dito sa grid line na yun. So 7, 7. Okay, sige pa paki-add. Then close, check nyo po. Ayan. Okay, so siyempre kung irregular pong masyado yung structure nyo, so medyo matatagalan kayo dito sa wind load. So walang ibang ways na hindi i-define lang yung i-adjust yung range. Doon lang pag-adjust ang paglagay yung Yes sir, doon. So paano... Wala ba tayong suction dun sa... Saan sir? Dito sir, malayo na yun eh. So may maliit na effect na. So pero kasi may wall ka dito, may wall ka na dito, so hindi naman ang effect na dito sa wall na yan. Okay, so next. Hindi pa po kayo tapos. Kasi po meron kayong windward dito sa top chord na to. Line load. Tapos meron kayong suction dito sa isa. Diba? So kasi top chord yun eh. So gagawin nyo lang yung windward nyo kanina dun sa truss, divide 2 nyo lang ulit. Kasi nga, half na lang yung tributary. Ano po ba yung ano natin kanina sa truss? So di-divide nyo lang sa 2. Ako na lang po yung mag-check para makita natin. So isang 7.8 tsaka isang 6.2. So isang, ilan yan? 3.9. Isang 3.9 tsaka isang 3.1. So 3.9 tsaka 3.1. Sige po. So balik kayo sa number 14. Mag-add kayo ng member load. Okay, member load. So yung isa minus 3.9. Minus 3.9. Huwag nyo kalimutan, Y local yan kasi wind load. Pag wind lang po kayo naglo-local axis. Okay, so 3.9, then add, then positive 3.1. Y local ulit. 3.1. Okay, so yung dalawa na yun yung kailangan nyo. Yeah. Minus, then positive. Okay, so may question mark. Assign nyo muna po ulit sa isang beam. Pareho. Isa lang. Okay, then wag muna kayong pumunta sa editor kasi hindi pa po naka-group yun. So i-group natin yung top chord sa likod tsaka top chord sa front. So siguro, i-name na lang natin to as itong side na to is top chord 1. Ito naman, top chord 2. So TC1, TC2. Sige po, mag-group muna tayo. Click nyo muna po yung 14 para matanggal po yung mga loads. Click muna to. Then Control G. Create tayo ng group name TC1.
beam, tama po, beam yung type. Then okay. Then isa pa, TC2. Then beam ulit yung type. Then assign natin. Okay, so syempre yung TC1 dito sa likod yun. TC1, ito lang po. Ayun, sa likod. Then associate. And then TC2. So ito naman. Yun nasa front. Then associate. Okay, then pag naka-group na, pwede na po kayong pumunta sa STAAD editor. Palitan nyo na po yung group name na yung i-add nyo. Load number 14. So yung minus 3.9 underscore TC1. Then underscore TC2 naman yung 3.1. Then pakisave. Then close. Yan. Okay, so nakaload na. Okay, so next, hindi pa po kayo tapos. Yung reaction pa galing dun sa trust. Okay, so meron tayong reaction na nakaload dito eh. So gawin natin, punta kayo sa Excel. Palitan niyo po yung filter natin. Load 3 naman. Wind load, positive Z. Then okay. Tapos yun naman po yung copy paste. From joint load up to MZ0. Copy. Then balik tayo sa STAAD editor. Load number 14. Yan, sige po. Paki-paste nyo na lang po after po nung TC2. Enter. Control V. Then save. Then tapos na kayo sa load number 14. Okay, so tuloy natin number 15. Pareho-pareho lang yung number 14, kaya lang pabalik na yung wind load nyo. So yung windward nyo, siya naman yung mapupunta po dito sa wall na to. Yung windward na po pabalik. So siya na yung merong range. Yung suction, siya na yung walang range. Sige po, add natin number 15. Wind load. Okay, then type 3. Type 3. Yung factor nyo po, negative 1 na yun. Negative 1. Naka-apply yun sa Z windward phase. Pero negative 1 yung factor. And then type 3. Okay, so siya po yung lalagyan nyo ng range from sa X, 0 to 27. Tapos yung Z, 7 minimum, 7 maximum. Then add. So yun po yung windward. And then yung suction, gawin nyo lang siyang type 4. Tapos, minus Z, leeward phase, then i-zero nyo po lahat ng range. Then add. And then close. So, ayun po. Nabalik na yung wind. Sino ba nalagyan sa akin? 0 to 27 X. Okay, so next, syempre hindi pa kita tapos kasi meron pong windward. Yung windward yun nandito na sa front. Tapos nandun naman yung leeward. So ito lang din yun, yung minus 3.9 tsaka plus 3.1. Yun lang din yung i-add nyo. Magkakabaliktad lang ng assignment. Mauuna na yung TC2, tapos TC1. Sige po, add tayo sa number 15 ng member load. So ganun pa rin, minus 3.9 Y local. Add. Then plus 3.1 Y local. Then close. Yan. So ganun pa rin. Katulad kanina. Tapos assign nyo lang ulit sa isang beam.
Then sa STAAD editor, mauna muna yung TC2. TC2 muna. So nasa pinakadulo yun. Sa dulo. TC2 then TC1. Okay, then ang kulang na lang po yung copy-paste from Excel. Gawin nyo lang pong load number 4. Okay, so filter ko na yung number 4 na to. Then copy-paste. Yan na yung last step niya. Then Control V, then save. Then tapos na kayo sa primary load cases para sa superstructure. Load number 4, sir. Minus Z. Sa dulo, finish yun sa dulo. Before finish. Okay, so ito.